Hi guys! Magkakalas tayo ngayon ng headlight. Tatanggalin natin itong headlight ng Vios. Ito guys. Oh. Yan mo tutok yan. Video. Right at yan o yan. Bila ko rin siya. Isang bila ko. Isang bila ko. Minsan nila ko. Ang dami silab yan. Hindi pa pari yan ba na? Ang pakat yun.
Ayan guys, tapos na siyang kalasin. Okay na siya. Ayan guys, tapos na nating tanggalin ang headlight ng Vios. Oh my God! Wow! Huwag makalimutang mag-subscribe sa aking channel. I-like na rin at pag-ipindot na rin ang notification. Share nyo na. Thank you.